Hello. Hello. Alright, I'm currently here na sa Singapore and punta lang ako sa Cheers para kunin yung in-order kong 4G SIM card na gagamitin ko dito. Siyempre, need natin ng internet, data, calls, and texts para hindi maligaw tayo dito sa Singapore. Hi! Ngayon, pupunta na ako dun sa Jewel. Jewel yung parang man-made siya na ginawa ng Singapore na waterfalls na indoor. And take note, nasa airport nila. Look at that! Jewel, Singapore! Hi, I'm right here at Jewel, Changi Jewel. It's a indoor waterfalls or fountain. Na ako sa MRT terminal. Pupunta ako sa Expo para lilipat ako ng downtown line para makapunta ako ng city. Meron ako nito. Oops! Yeah. It's unlimited tourist pass for buses and MRT here in Singapore for only $30 and then refundable $10. Yan. Bumaba ako galing sa Jelan Bazaar MRT station. And now I'm going to my hotel. It's the Footprints Hostel. This place is located in Little India. And then my hotel is only I think 5 minutes walk galing sa MRT station. Yan. Ngayon, mag-check-in na ako sa hotel ko. And then mamaya, pupunta ako ng Gardens by the Bay, saka yung sa Merlion Park, para makita natin siya nung madilim. Kasi pag tinignan yung sa picture dun sa Google, maraming ilaw. So, tignan natin kung ganun talaga yung itsura. And gawa tayo ng magandang photography shots doon. Later, mamaya. Ang gaganda ng bahay dito sa Little India. Parang talaga siya, Little India. Hindi ko alam, daming Indiano rito eh. Siguro dami nagpapagutang dito ng 5-6. Nakakainis kasi umaambon. Tapos kanina, nung departure ko, naharang ako sa immigration kasi bawal magdala ng payong sa check-in. Sa check-in, yung dala-dala mong bagahe. Dapat i-check-in daw yung mga umbrella. So yun, wala na akong payong. Mama, sorry. Wala na akong payong. Dito na ako ngayon sa pagtutuduyan ko. Tapos good thing dito, si Ate Filipino. Gulat ako nag-Tagalog. Tapos, meron silang libreng locker dito. Tapos, kaya lang wala akong kandado. Kaya,
Magre-rent ako for $5, Singapore dollars. Tapos pwede naman ibalik. Pag check-out ka na, deposit lang siya. Babalik niya sa $5 mo. Right now, pupunta na ako sa aking kwarto. Hostel lang siya, talagang good for backpackers. May kasama kang kumot, unan. Tapos pag check out, babalik mo. Pero secure naman siya kasi may kasama kang mga lock kada kwarto. May code na bibigay sa'yo pagka check-in. Hello, yan! Ngayon, nandito na ako sa aking hostel. Kung saan dito ako mamamalagi ng 4 days. Yan. Yung itsura niya, may kasama akong iba eh. May mga bunk bed. And then, may sarili kang bed. And, pwede kang mag-rent ng locker in case na need mo na mag-iwan ng lalo yung mga important na gamit. So yun, medyo comfy naman siya. Piling ko mga Pinoy din ang mga kasama ko. Kasi nakakita ko din ng mga brand na Pinoy na toothpaste and Happy, Pepsodent. Yung mga kasama ko iba rito. Yan. Sana makasundo ko sila kasi ayun yung isa sa mga goal ko eh. May mga makilala akong bagong friends while I'm traveling yan. Dito lalo sa Singapore. Ngayon, siguro papahinga lang muna ako for 30 minutes and then maghanap ako ng kakainan. Then, diretso ako ng Merlion Park at Gardens by the Bay. See you! Hi! Ano na? Nakatapos ko lang magpahinga sa hotel. Tapos freshen up lang. Lamos lang. Tapos pahinga ng 15 minutes. Medyo sumakit kasi ulo ko kanina ng init. Tapos biglang umambon. Right now, I'm walking from my hotel papunta sa Merlion Park. Punta tayo ngayon sa Merlion Park. Tingnan natin ngayon. Good thing pala na pumunta na ako ngayon ng Singapore kasi may nabasa ako sa Facebook. Didemolish na yung Merlion Park this coming October. Medyo malapit-lapit na rin siya kaya medyo swerte tayo na yung binook natin is September kasi malapit na rin September 25 to 28. Eh gigibain yata yung Merlion parang first week ng October. Diba? So yun. So ngayon, dito tayo sa anong to? Jalan Besar MRT Station. Lalakarin ko lang siya hanggang Merlion Park. Kasi walkable naman. Nakalagay sa Google, 31 minutes. 31 minutes lang siya. Doon ako sa Merlion Park. Dito sa Singapore, iba't ibang lahi nakikita ko. Puro parang ASEAN country. Tapos may halong Indian, Chinese, Malaysian. Tapos may mga Pilipino rin. Gaya kanina dun sa hotel ko kanina. Si pangalan ng receptionist namin, si Nikki. Pinoy siya. Tapos magaan sa loob kasi alam mo yon may makakausap ng Pinoy. Tapos hindi mahirap makipag-communicate lalo na kung may kailangan ka dun sa reception, di ba? Siyempre, doon ako matutulog ng 4 days eh. Nagulat ako, ganun talaga kalinis yung tubig dito sa Singapore na sa tap water nila kinukuha yung tubig. Tapos parang lasang aqua best pa rin. Wala namang kaibahan yung lasa ng tubig niya. Water. Yung mga nabibili na bottled water, kaya lang medyo mahal siya. Maabot din siya ng $2. So, ano pipiliin mo? Siyempre, piliin mo na yung makakatipid ka. So, yun na nga. Dito tayo ngayon sa Little India. Kung saan may makikita kang ganito. Parang sa Taj Mahal. Kasi maraming Indian dito eh. So, yan. Dito sa paligid niya. May modern building. Halo-halo. May modern. May mga maliliit na ganyan. Yan. Naghahanap din ako ng kakainan kasi di pa ako nagla-lunch. Kung kinain ko lang kaninang lunch, yung sandwich na ginawa sa akin ni Mama, yung egg sandwich. So ngayon, along the way, maghahanap ako ng kakainan. Naghahanap ako ng authentic Singaporean meal. And
Malaysian meal. Ewan ko kung anong matipuhan ko. Kung anong sarap kainin ko. Right now, dito ako ngayon sa mga shop. Hi! Ang colorful lang mga damit nila, lalo ng mga Muslims. Hindi ko alam yung tawag dito, pero mostly tindahan siya ng nakukulay na tela. Nakayan. Tignan natin. Sa Little India. Medyo maraming turista ngayon. Hello! Annyeong! Actually, ang ganda ng place eh. Instagrammable talaga yung place. Parang ito yung siguro red light district ng Singapore. I don't know. Kasi ang dami niyang... Kumaga parang sa Makati, yung poblasyon. Dito, madaming ganyan. Dito na ako ngayon sa Singapore River kung saan matatagpuan din ang Merlion Park. Kitang-kita mo yung Marina Bay. Tama ba ako? Marina Bay ba? Tapos sa bandang dulo doon, nandun yung Merlion Park. You know guys, kung gaano karaming tao dito. Ito yung iconic na stay tuning Singapore Merlion. So yan, dito nga tayo ngayon sa Merlion Park, which is iconic statue of Singapore, the Lion, Merlion Park. Siguro hintayin ko na lang magpapagabi na ako. Time check, 5:20 na, and gusto kong hintayin sana yung parang ano siya, anitsure niya paggabi, yung colorful. So, mag-wait muna tayo dito ng mga 30 minutes and mamaya, check natin. Yan. Ito yung hinihintay ko eh. Yung daming ilaw. City of Lights, Singapore. So yan, nakita ko na yung gusto kong makita. Pagod ako. Ngayon, pabalik na ako sa hostel. And panahon na para magpahinga talaga. Matutulog na ako. Konting ligo, maglinis-linis, and then yun, matutulog na. Happy na ako kasi nagawa ko na yung mga gusto ko. Nakapag light photography na ako. Tapos napanood ko pa yung show nung Marina kanina, yung Lightshow nila. Ang ganda kasi parang ngayon ko lang napanood yung mga ganun. So yun, siguro bukas na lang ulit. Siguro second part na to ng vlog, day 2, Singapore day 2. So for now, peace out mga tol.